guys! Welcome back again to my channel! Sa mga baguhan dyan, please don't forget to subscribe. Sa mga nakasupport na sa akin, welcome back again to my channel. So, gagawa po tayo ng kilay. Mag first impression ako or mini review na naman kasi hindi ko iti-test ng matagal. Puro mini review lang tayo guys. Yung Ever Belena Brow pang eyebrows. Nag-review, first impression ako ng Careline lipstick. Itong nasa lips ko. Yung shade niya, Maple. Tapos, naka BB cream ako, yung Baby Holic, tsaka Catidal. So, dalawa na yung nagawa ko kaninang video, pangatlo na to. So, pamigas na to guys, pambili ng bigas. Para sa ekonomiya na tayo guys, kaya bawal ang tamad-tamad. So, let's begin! First impression ng Ever Belena Advanced Brow Define. Kasamang mini review na din. Alas 4 na guys, pero madilim na kasi yung sa labas. Maulan-ulan yung labas. So, sibla na tayo bago gagabi. Yung natural lighting lang kasi yung gamit ko yung sa labas sa bintana, binuksan ko lang. So, paggabi na yun. Yung ilaw. So, ganito lang siya kahaba. Kasing haba lang siya ng pencil or ball pen. So, ilang ml ba to guys? 3 grams lang pala siya guys. Sa haba nito, 3 grams lang. Oh my God. So, yan siya. Advanced Brow Define. Tapos, waterproof brow matic liner yung nakalagay. So, yan lang. Walang ka-design. Yan lang nakalagay doon na sulat. So, ito, brown siya. Brown. Tapos, white dito. Tapos, buksan natin, guys. Gusto ko yung tumunog. Hindi talaga siya ganun tumunog ba? Ayoko sa kanya. Kaloka. So, pagbukas, ganyan siya guys. Retractable siya. Natin sa gitna, hindi dito kasi dito, wala lang, design lang. So, ganyan lang siya. Para sa akin, walang kwenta. Nagsasayang lang sila ng packaging tapos parang kunti lang yung product guys. So, mag-honest review tayo dito guys. Ganito lang kahaba. Pabilog-bilog siya sa ano. So, ganyan lang. So, hanggang dito lang guys. Ano ba talaga? Hanggang dito lang. So, walang kwenta to dito. Sayang yung packaging. Sayang yung lagayan. Hanggang dito lang pala yung product. So, ang konti ng product guys. Tapos, yun, kasi yan nakalagay dito 3 grams lang din naman. So, balik natin guys. Yung ano niya, wala naman nakalagay dito na anong shade nito. So, dito, may pagka-ashy brown siya. Yan. So, mas maganda to kaysa yung mga parang may pagka-orange o pagka-pula na shade. So, itatry ko na sa kilay ko. Samang brush guys, pero maganda na siya kahit hindi binlend or binrush. So, gagamitin ko lang tong brush na to. Wala yang kahit anong sa product guys kasi nilinis ko yan. So, pero okay na din guys kahit hindi naka-brush. Ang ganda na. Iganon mo lang to dito. Blend mo lang to dito sa kamay. Oh, 'di ba? Natural. Ang ganda ng kulay. Ashy. So, i-ano natin. Brush natin.
So, yan na yung kinalabasan, guys. Nasa kaliwa, tapos sa kanan. Ito pala ito na ng brush. So, ang ganda ng kulay niya, guys, sa personal. Oh, parang, so gusto ko yung shade niya, may pagka-ashy. Tapos, hindi orange, hindi pula. Kasi yung iba may pagka-red or mapagka-orange, ayoko yun. Mas bet ko yung may pagka-ashy. Ganda ng shade niya, guys. Wala nakalagay dito na shade, pero ano siya, gray yung pagtingin mo dito, gray. So, hindi siya gaanong black, gray na may pagka-brown. Tapos, ganun siya, guys. So, may pagka-ano siya konti, may pagka-wax, waxy yung product. So, waterproof pa, guys. So, matte liner. So, ang ganda. Tapos, yung isang nagustuhan ko din, kasi, paglagay ko kahit wala akong brush, okay lang. Kahit hindi na kailangan ng brush, okay lang siya. So, gusto ko yung ganyan ng mga product. Guys, ano na tayo, sa all in all, ang ganda niya, kasi gray yung kulay na may pagka-brown. Hindi orange, hindi red. Paulit-ulit ako dyan. Tapos, bagay sa buhok na mga brown or mga bagay din sa mga blonde or sa mga dark hair, hindi ganong halata. So, yan siya, guys. Ang ganda niya. Tapos, yung ayoko talaga, guys, dahil konti lang yung product, guys. Tapos, ano na siya, tapos, hindi solid sa price niya, guys. Promise, hindi solid sa price. Tapos, kasi may mga mumurahin, tapos maganda naman. Tapos, may kasing shade naman ng ganito. Tapos, waterproof din, pero mura lang yung price niya. So, sa price, hindi siya okay sa akin sa price niya. Tapos, ganito lang yung product. Sayang dito, oh. So, sana sinulit na lang hanggang dito, 'di ba? So, pero yun lang yung hindi ko nagustuhan, guys, sa product na konti lang, tapos hindi sulit para sa akin din naman, ha. Hindi sulit sa price na nababayaran. Tapos, pero all in all, ang ganda. Gray yung kulay, may pagka-ashy na brown. So, pangalawa, waterproof pa, guys. So, long wearing siya. Kahit naman pinapawisan ka, siguro long last siya for one day. Hindi siya, para sa akin naman, hindi siya mag-smudge. Tapos, kasi may pagka-waxy siya. Didikit lang talaga siya sa kahit pinapawisan ka, okay lang yan. So, that's all, guys. Yung first impression ko, tapos mini-review ng Everbelena Brow Define Waterproof Brow Matte Liner. So, that's all, guys. Thank you for watching. That's all. See you again to my next video. Thank you for watching again. Bye!